Good morning na naman. Welcome back ulit sa ating channel. So, meron na naman tayong project dyan. Gagawa na naman natin ng bullpup itong irigan ni Sir Ude Pineda ng Kabanatuan. Yan, ganda ng unit niya. Taurus. CF-TAC, DBB. Yun, side lever cocking. So, gagawa natin ng bullpup. Pinatid niya mismo dito guys sa atin. Galing siya ng Kabanatuan. Ito sir yung unit mo. Bibihisan na natin siya ng bullpup. So, gawa na tayo ng trigger niya guys. Ito yung mechanism niya. Sige, stay tuned guys. Ito yung unit ni Sir Ude Pineda. Yan. Yung trigger niya guys. Gawa na natin yung trigger niya. Ayan o. Yun. So ganito lang siya. Nakasuot lang ito dito. Yan. Tapos dito nakasuot din yan. Yan. Meron siyang butas dito. Nilulusutan ng trigger niya. Yan. Yan lang guys. Simple lang. Yun, so gagawa na tayo ng bat. Design ng bat. Gagawa na natin siya. Sige, stay tuned guys. So yan. Yan yung bat niya. Drawing na natin ng bat. So papatapos na tayo. So nga pala guys, nara itong kahoy. Nara siya. Maganda, may dilaw siya. Nakahalong dilaw, nara na puti na may dilaw. So yun, papatapos tayo guys. Stay tuned lang.
2 hours later. Ito na yung bat na pinatapas natin. Ayan na siya. Ayun, may design siyang dilaw. Ayan o. Ayun. So, sige, stay tuned guys. Two hours later. Ayan na siya guys. Kalapit na yung ergan sa bat. Tapos na. So, lilihain na lang natin yung bat. Tapos din. Tagal. Pinahirapan ako guys. Pinasaludoan kita. Hey! So, lilihain na natin guys yung bat niya. Stay tuned.
One eternity later. Yun. So, magandang hapon guys. Natapos na naman natin itong isang project natin. Shout out kay Sir Ude Pineda ng Kabanatuan. Ito na yung unit mo, sir. Natapos na natin. Yun. Nara itong kahoy niya guys. Nara na dilaw. May halong puti. Yun. Yan yung unit ni Sir Ude Pineda ng Kabanatuan. Yun. Siya na daw magpaparnis guys kasi meron pa yata siyang papalagay na design. Palalagyan niya pa yata ng design yun sa kanila. Yun. Natapos din yung kay Sir Ude. Taurus tong ano niya guys, yung unit niya. Yun. Taurus na side lever. Yun. Yun. Yan yung unit ko there. So, sana gustuhan ng may-ari yung ginawa natin eh. At sana nagustuhan din yung video natin. Ayun. Yan, shout out sa lahat ng hunters, mga subscribers, at sa lahat ng mahihilig sa mga ganitong content tungkol sa Airgun. Shout out sa inyong lahat. So, salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo. Magkita-kita.